3 million ang jackpot. Oh my god. Hi guys, ito ako ngayon sa Okada. Mag-ikot-ikot tayo dito sa loob. Tara guys, samahan niyo ako, mag-ikot-ikot tayo dito sa loob. Mamayang gabi meron sila dito ang dancing fountain. So antayin natin yun. Manood tayo ng dancing fountain. Ang ganda. Entrance ito guys, ito sa Okada. Pagpasok ko sa lobby. Ganda ng ano nila, color. Yan. Nice. Nice. Ano ba? Ang gulo mo. Karamihan ng tao dito pumupunta, naglalaro ng casino, shopping. Michael Kors, Lacoste. Pasok tayo sa Lacoste guys. One of my favorite brand of clothes and bags. Ang cute. Kan. Ito malaki. Since 1950. Namin tao kay Jollibee, oh. Jollibee talaga kahit saan dinudong.
Sino ka muna? Guys, ang dami nanonood ng dancing fountain.
Okay.